Let's cook. Let's cook.
Good morning, Colits. Good morning, Colits. Natulog ka ako din na. Nung mag-e-end na siya, nakaidlip din ako eh. Thank you, 4 million viewers. Good morning, Jungle 2021. Halika, magsulat ka ng assignment mo. May hindi ka sinulat na assignment. Sabi sa'yo, isusulat mo na sa bahay, sa school para hindi ka nagsusulat dito sa bahay.
Asan yung assignment? Pagkatapos mo magsulat, pwede ka na lumaga. Assignment. Ready. Assignment. Wala eh, hinahanap ko dito oh. Wala. Ay, wala. Teka, ano ba yan? Nakalimutan ko kung ano yung sulat ko. Wait lang. May kwit lang po. Kaya. Sa pangarap ako'y namumila. Bunga. Kuka. Na gumagawa ng ang masabi nila. Ito na. Ako na yan. Ako na mag... No. JM. Dito ka. Ako magagawa mo. Salat mo yan dito. I-click lang yan. Dito ha. Sa taas kasi ididikit ko dito yung picture ha. Tignan mo yung pawis mo. Ako na nga. Wait lang. Okay na eh. Tinasahan ko na ako magdadasan niya. Paano yung pamanas mo? Diba? Hindi ka nakakasulat na. Bilisan mo. Ganap ako ng picture. Ayos ang sulat. Yung maiintindihan. M. Oh, paano? Sulat mo dyan sa iyo ka. Tingnan mo naman ang lalaki. Tingnan mo, magkakatabi yan. Ba't sa'yong hiwalay? Magkakatabi o magkakadikit sa'yo, hiwalay. Mama, I thought so small. Dalian mo na. Okay naman. Huwag mo nang burahin. Mag-aral ka na kasing sumulat ng small. Kasi marami na kayong susulatin ngayon. Magkano
Ano pa tayong picture? Mandi, kalikan dito na yan. Bakit di ka kasi nagsulat? Si Calix meron eh. Ha? Ba't di ka nagsulat? Asa cellphone mo, babe? Nagkakalat ako. Ba't si Calix may sulat? Ikaw hindi ka nagsulat. Nagkalat ako sa kasi nanonood ako. Ayaw. Nagkalat. Wala, hindi natin mo lang doon. Nagkalat. Gabiyahin mo yung sulat ko malapit. Nagkalat ko sa strong. Anong ginagawa ko sa'yo? Tama ka na dito sa college. Hindi college. Ma, pwede na to. Ito malaki. Tapos, space. O, ilayo mo dito naman na Ma'am, ito lipat. Ito lipat ito. Oh. Tapos, o di ba, malayo ulit. Space naman, larawan, lahat. Babasahin mo para mas Hindi. ikaw ganito. Para mas mabilis ka matutong magbasa. Basahin mo yung sinusulat. Ma'am, malaki ito. Ito, sugat yan. Mama. Mama. Mama, alis ako, ma. Na, alis ako. Mama, saan ang tipo Hala. sa college? Huwag ha. Sige. Mabubulag ka. Ano college na ba't ako sa... Isumbong mo kay teacher. Oh, Sabi mo, teacher, si Calix po. Gaganunin mo. Maya. Huwag ka kasing lalapit. Wala dapat? Huwag ka kasing lalapit kay Calix. Oh, ano. Baka naman lapit ka ng lapit. Dapat nakikinig ka lang si teacher, hindi yung... Ma, kita ang college. Ano po? Ano po? Ano po? Mga Ano meron pa sa atin? Ay, isang member. Mama! Pasikat? Sikat ba? Yes. Sikat? Yes. Hindi tito na. Mama! Patito, eto tito na. Oh, sige. Pag hindi na kasya, sagot. Patit, mama, kata yan. Ayun ko yun. Ikaw kata. Ayun si pagsulat.
Bilisan mo. Gayahin mo yung sulat ni Mama. Kung magkakadikit or magkakalayo. Malayo. Malayo. Gayahin na, gayahin. Ma, hindi ako taken. Mama. Mama, kata sa pala yan. Mula sitaw. Ay, mali dito. Mama, mamaya eat. Ako sunat. Mamaya. Sunat na. Mamaya, sa school, magsulat ka ulit ha. Pag di nasulat, magsulat para pagdating sa bahay. Hindi ka magsusulat ng magsusulat. Maglalaro ka na. Naghahanap pa ako niya. Pwede mo ito. Gusto ng larawan. Ano? Mama, gusto mo yung ano? Sa? Yan. Ay, ano ah? Ah, mga kuya pa sa kaling. Mga kuya pa sa kaling, ma. Lot? Mga kuya pa sa kaling. Oo. May ito ba ka naman? Okay na. Ito, ma. Ha? Ah, mama. Mama. Pagkatita to, ano ba yan? Ito. Yan. Ito, diba? Ito. Ano pansin? Surprise! Ay, bandit! Dito lang! Kawak na tita. Yes!
Wala po. Ano? Ano? Ha? Itlog? Itlog. Ah, Itlog. Itlog. yung itlog. Itlog. Ilang. Itlog. Ano namin dapat niya? Itlog. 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 Kulang candy, Itlog. kulang pera mo. Candy lang po, candy. Gusto mo candy? Kulang to sa itlog. Candy na lang? Itlog. Candy na lang, candy? Ha? Diyan ka lang. Ito. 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 Kulay. Ito. Ito. Kulay. Ito. Tayo daw, gusto mo ta? Ito. Kulay. Kulang yung pera mo, bebe. Kulang. Ito. Ito lang pwede sa pera mo. Candy. Ha? Ito lang gusto mo? Ito. Ito. Ikaw, gusto mo? Ito. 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 Kulang ang pera mo, Ben. Kulang ang pwede. Candy. Free lang ang pera mo. Free. Ito. Ah. Wow. Wow. Orange. Orange. Mama, Okay. ang dito, bigat man yan. Nice na. Ito, one more. Mama, tapos na yan. Ito, tapos na. Mamaya, paborito mo ang ginagawa. Paborito mong gawin ay mag-play. Sabi mo kay teacher mag-play. Play. Mag-play ka na, play. Ma, I'm gonna teach you how to play yan. Oh no! Kuya! Sabi mo kay teacher, ikaw ay nag-play kasama si Atisha. Dali mo magsulat yan, didikit mo din.
galit si Marigold? Kasi nagsulat siya, kaya very good siya. Ikaw, hindi ka nagsulat. Sabi sa'yo, magsusulat. Kapag sinabi ni teacher, oh, isulat. Kapag sinusulat mo, para very good siya dito. Kasi yung text ko dito. Mama, pero... Pada ka to. Ay, hindi. Ano ka na? Ano na ginawa mo? Ma, ito toast na dyan. Ayan, toast na. Ito, toast na. Ito, toast. Saan ka na? Dito. Na, gumaga. Anong gumaga? Uma. Isa ka na. Gumaga. Mali. Mali din. Kumha. Kulang nito, oh. Kumuha. Oh, kulang. Ng larawan. Larawan. Ito, hindi ko pwedeng ihiwalay. Dapat kasama yan dyan. Diba kasama? Oh. Okay. Na. Larawan. Ay, ito na. Ay, tama. Ito, dapat hindi rin magkadikit. Sabi sa'yo, titignan mo pag magkadikit. Malayo, oh. Pag may space din dapat ang sulat mo, ha? Mali. Sulat mo to. Ito, ga. Ito. Ga. Ito, dalawa. Ga. Ah. Gumagawa. Ito, hindi yan ma. Wa. Ito, mali ito. Ulit. Kaya ang tagal mo. Ito na. Kumuha. Ulit pa ito. Ito. Kumuha ng larawan na Ito. malik ka. Larawan na paborito mong gawin. Malik ka naman eh. Ay, larawan. Kumuha ng larawan na gumagawa ng. Ayan o. Dito ka na. Ito. Paborito. Dito ang pagsusulat kasi dito ang isang kamay. Para na matatansya mo yung ano. Kamay? Diyan nga ang isang kamay. Dali. Dalihan mo na, 9:43. Dito ang isang kamay. Dito ang isang kamay. Ito na. Ayan. Ito na, oh. Ayan. Bo na. Bebe, bo. Isod mo, ang layo mo na naman. Sabi magkakadikit dapat eh. Ri. Ian N. R. Mali kasi dapat dito. Dapat dito yan eh. Gawin mo. Gagawa ka ng R pag maliit ang slide ng to. Diyan, tapos dito. Ganyan.
Oh, ri. Ito na, i. Pabori. Ay muna, i. Oh, to. Paborito. Oh. Mong. Sulat. Space. Yan. Mong. Mamaya na ikaw. Sabi dito ang isang kamay eh. O, dali. Dito ang isang kamay. O, para nabibiginan mo yung layangan. Mong. Ito ka na ang mong. Sunod na yung niluluto pa sa'yo. Dali, asan ka na? Mong, gawin. Gawin. Dito. Gawin. Dali. Paborito mo. Yan na. Gawin na, ga. Ga. Dito na, ga. Ang daming downtime. Ano? Well, keep. Wala makita sa labay ko lang. Wala na? Yun. Ito malayo. Wala ito malayo. Oh, tama. Malayo. There you go. Ano yan? I'm sorry. This man. What? So sweet is that? Ay. Sorry. Ano? Ayan. Ika? Ano pa?
Enough. Ma. Hindi na kasya. Pag ganyan hindi kasya, hindi ako magkakadikit. Idikit. Kaya magkakasama. Hindi na kasya. Ang gagawin mo dyan. Ayan. E-D. Tapos E-D. Ito ang kit. Ito naman. Lugi. Dito mo yung kit. Kit. Bawit naman ang kit. Okay na yan. Ay, kaya ilapit-lapit mo. Ma. Sunod. Ah? Mama, toilet. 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 Mama, tayo. Lipat ko. Lipat. Ganyan mo. Ano, look. Ang! Ah. Ano ka na? Ang lapit mo naman. Ganyan, sabi niya. Ano? Ha? Malapit ako. Sige. Mamaya, pag sinabi ni teacher magsulat ka ha. Para pagdating sa bahay, hindi ka nagre-reklamo. Saan ka na? Dito. Balik na ah. Mali? Balik pa na. Idikit. Ang layo kasi nung nasabi mo eh. Na. Dito sa tabi ang na. Diba yun o? Magkakasama na. Amo na ah. Ito muna. Dito sa unahan. Na. Nasa bing. Ito pa, bing. Nasa bing. Diba? Larawan. Hindi na ako papapagin mo ano natin.
Ayun. Sabi ko sa kamay mo, ilagay mo din. Ito, ma. La, It. la, La. ulat, la, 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 ra, wa, What? one, What? What? wa. Tapos na ito. Ito. Mm. Dito, iyong Yeah. mali, bura to. Bura. Diba? Kasama yan noon. Oh, dito mo yun dyan. Yan. Dito mo yung sulat. Okay. Yan. Ayan. Waterno. Luluto ako chicken na. Diba? Ano pala ito? Matapos na ako! Sasarin mo. Matapos na ako! Sasarin mo. Ilagay mo doon. Pidikit natin. Tuna. Ano pa ito? Malayo. Bakit? Abangan lang. Ulat. Tama. Ito, color.
Yan. Kaputol. Mama. Mama, wala na. Ang kulat. Wah, magic. Magic ba? Mama. Pagbasak pa, sige. Ulit na naman ito. Mama, wala na sutot ko. Mama. Mama. Ang puta dito. Mama, sutot. Magic! Oo, galing na yan. Kita ako magic. Ito mo yung Oh! pandikit. Nasaan yung pandikit natin? Oh! Ito matikit. Ito ma. Yan ma. Tikit. Hindi yan, yung ano, Ano po? yung double sided tape. Lubos? Paano mo? Paano mo? Papala. Ulo ka. Bilim, bilim. Ano yan, JM? Ano yan, Maderen? Daw, ako daw. Sige ka na. Ano ba ang basa mo? Basa mo. Nalawan. Halin din ang asa. What? Huh? Ano pa? Kasi na lang, nagtanong sa akin yung nanaya namin. Yan. Sino niya yung picture ng sulat ng alaga niya, hindi daw niya maintindihan. Hindi ako pinipili ko. Hindi niya nakasulat. Hindi alam ko na kasi. Sabi niya, Bel, check mo nga kung naintindihan mo yung sulat ni JM. Tapos wala siya. Wala naman pala si JM. Kaya nagagilap na ko lang. Yung sulat ng alaga niya, pinasa sa akin. Naintindihan ko naman. Inisa-isa ko yung... Hindi daw niya maintindihan kasi hiwa, kumbaga magkakalayo yung letra. Oo. Tapos patambling-tambling din ang sulat. Inano ko. Pag tingin ko sa notebook ni Jay, wala rin ako pala kung titignan kung tama ang sulat. Hindi talaga nagsulat yan. Bait talaga. Sabi mo pa kahapon, dami ko sinulat. Baka naman pala sinulat. Mama! Mama, ay po rin naman. Sa... Asa na yung ano, double sided tape natin? Ayun na. Binigyan mo? Binigyan mo? Ito na yung double sided tape natin. Diba, konti na lang. At tinanong ni Tigna, ay, ba't mo ginupit? Ay, pakialamero talaga. Ba't mo ginupit? Wala na tayong ilalagay. Ito nga lang nakita ko na president. Pakialaman mo pa talaga. Ako naman, JM.
pa ng assignment. Wala pa na ako sa dapat ng assignment. Go! Ano ginagawa niyan? Ha? Ano ginagawa? Tatanong yan. Ate ba? Ate? Anong ginagawa? Tatanong yan ni teacher mamaya. Anong ginagawa niyo dyan, JM? Anong ginagawa? Anong ginagawa niyan? Ano nga ginagawa niyan? Magpi-play. Tatanong yan ni teacher mamaya. Anong ginagawa niyo dyan ni Akita, JM? Ako playing. Yun yung teacher mamaya. Huwag mo, tanggalin ha. Marami na pala yan. Please. Ano naman? Ito, malaki. Please, ma. Ako na din yan. Thank you. Halika, magbabasa pa tayo. Halika pa to. Dito po. Nang pagbasa mo. Yan lang. Nga. Zero? Yan, oh. Ito daw. A, A, B, C, D, E, F, G, B, E, A, R, I, I, J, K, L, M, N, anong Q? Anong Q na mo? O, P, R, S, so, yan pa lang, hindi ka na kasado. Para yan. Ito muna tayo sa basics. Ano. No! Ano ito to? Pag nasa ulo mo yan, be, hindi ka na mahihirapan magbasa. Pag nasa ulo mo yan. Uy, natulog tayo. Lumakas. A, L, E, O. Yan. Ba? Yan. Da. Ano to? Tignan mo ka ba? Ano? Da. Ito. Nakabuka ang bibig. Nakabuka. Ha? Ano yung A? Ha. Ano nga?
Ma. Tingnan mo nga. Ito, ma. Magkakaano lagi yan, ma. Ito, na. Tingnan lang. Ma. Ito ay na. Ito. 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 Na. Tingnan mo. Nga. Hindi ba? Ito ang ba. Ito. Ito. Ra. Ito. Ito mo na. Tingalala mo. Ha? Ito mo. Ano to? Nabuburahin ko yan. Hindi mo pala naalala. Hindi na lang ang hindi mo natatandaan. Ito. Mali. Mali. Pa. Ulit. Hindi oh. Hindi mo na sa ulo. Ay, hindi mo tanda na. Hindi ka. Ano ba? Ito ano nga ka? Hindi nga ka. Ta. Tandaan lagi, yan o. Ta. Tala. Tala. Di ba? Ganyan yung ta. Tala. Tala. Sunod. Ya. Dami ka pa rin natatandaan. Ilagay mo kasi dyan yung isipin mo para... Go. Ulit. Yan. Ba. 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 Ta. Ano ito na? Anong tawag? Papa Tito. Papa yan. Na ito, Ma, ito is? Ay, ito saan? Ay, di ba na? Ito
yes. Ito, yes. Ito, yes. Ito, yes. Ito. Ulit, ulit. Ah. Ayoko na. Putol-putol. Ta. Ha. Tandaan mo. Ba. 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 Ha. Hmm. Hi. Ah. Tignan niyo kasi kung anong letra. Ha. Ah. Ta. Ta. Tandaan mo yan. Ta. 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 Ta pa. Ta. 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 Sa ulo mo na kasi yan. Ta. Ta. Nag-try na lang sa cellphone mo. Ito pa. Ulit, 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 ulit. Ma. Ta. Ta. Kita mo, nakailang ulit na tayo, hindi mo sinasa ulo ko. Ano to? Ba. Ma. Ulit. Uulit tayo ng ulit. Ulit. Ma. Ta. Ta. Ba. Ba. Ulit. Ma. Ta. Ba. Yan. Ta. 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 Ulit. Ba. Ba. Ta. Ta. O, ulit. Ma. Ta. Ta. Sa ulo. Lagay mo sa ulo. Ma. Ma. Ta. Ba. Hindi yan, meron. Ayan mo. Ano kang malibili? Wala pa? nang sunod. Ha? Ma. Sa. Mali ulo. Mali. Yung ulo mo. Mali ulo. Mali ulo. Mali. Madali na. Malapit na. Go. Tandaan mo kasi. Ba. Ito ay ta. Ba. Ganito. Ba. Pag ganyan sulat. Ba. Diba? Diba? A, B, C. O, A, B, O, B. Kaya, ba. Okay? Ay, mali na Ma. agad. Ta. Mali na agad. Ulit, ulit, ulit. Ma. Ta. Ano to? Tuturo ko lang. Anong letra to? Uy. A. Oh, B. Ano to? B. Mali. B. Ato o A. A. O, ano ba sabihan? B. Mali. A. O. A. A. Pag B, ganito. B. O, ito. B. Ba. Ba. Ano pa sa ba? Ulit. Hindi tayo nakakaalis dito eh. Ta. Ba. Yan. Very good. Ta. Ta. A. Ta. Ta. Ano yan? Wala yung verde.
dito. Tingnan mo, ano to? La. La. Ya. Ya. Wa. Okay. Dito tayo sa bata. A. Ya. Mali. A. Wa. Ay, ano to? A. Ah? Ano ba to? Ya. Ito ay ya. Ya. Ito ay Wa. okay, ganito. A. Wa. Awa. Awa. Okay. A. Ah, A. Ta. Wa. okay. So. Yan, ayan. Ha? Mali. Ba, Ta. ta. Oh, Ta. Wa. Tawa. okay. Ha. Wa. Wa. Hawawa. Yun, very good. Na, Na. Wa. ano to? Yan. Nakalimutan mo yung ta, yung la. Tala, tala. Ta. La. Dilili mo, ta, La. la. Tala. Oh. Ito na tayo. Oh, dito na, na. Na. Wa. La. Yan, nawala. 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 Pinalapit. Ayan, nawala ang lapis mo. Tama. Okay na. Ito na. Ay, dyan tayo. Ah. Ha. Wa. Wa. Hawawa. Hawawa. Ha. Ano ba dyan? Ang. Yan. Ang. Kawawa. Ang. May. Kasaya. Ano yan? Wala yan dyan. A. B. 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 A. Oh. Ano basa? Kawawa ang La. ba, Bay. ba, Ba. ta. Ta. Wait lang. Sunog na. Kawawa. Bag. Tay. Ta. Mama, ako karing ma. Galing ka na agad yun. Hindi ka na makaalis-alis Mama, dyan. ako karing nga. Pagkain. Basta nabasa mo na yan lahat. Yan. May, hindi ko. Sana yun, kawawa ang... Tapos na yan. Ano yan? Kawawa ang... Ba. Ta. Okay, bata Ta. sa... Ta. Ayun. Tala. Oh, La. Wa. tama. Kawawa ang bata sa lawa. Oh, ito naman. Sa. Si. Si... I. I. Wa. Hindi ko... Ano? Ay. Ay. Ma. May. May. Di ba may Y sa dulo? Ay. May. May. A. Sa. Wa. Okay. Si Iwa ay may asawa. Tayo. Tapos na. Try ka ng chicken. Pa. Sa. Pa. Wa. Ya. Ya. Iba ang wa. Ito ang wa. Ito Wa. ay ya. Ya. Wa. Ito Wa. ay. Ya. Okay. Ulit. 1, 2, 3. Pa. Pa. Ya. Okay. Ay, di ko pa. Ma. Sa. Ma. Okay. A. Sa. Ma. Okay. I. Ha. Ha. La.
ikalawa. Kalawa. Ikalawa. Wa. Ito nga sabi mo, ikalawa. Ikalawa. Okay. Ito. Ay, ganyan, friend. Ikalawa. Kawawa. Ay, mamaya school dabon. Ang hindi school tayo, dabon na. Mama, paano? Kadul, eto. Pangyon nito fly. Diba? Diba na, eto, fly yan. Hindi. Eto. Hindi sakay. Kaya pag na kumamaya, dabon na para ka fly. Uy, ari, nag-fly. Ari, nag-fly. Nana. Saan na tayo? Anong oras? Ay, ito. Ito ma. Ano na? Bilis, malapit na tayo. Nasaan na yung lapis ni mama? Saan na? Dito na tayo? Oh, basta. Ba? Hindi, pani na to. Why? Saan na tayo? Ba? Baka. Ulit. Ulit saan? Oh. Anong tawag doon? Masa. Why? Ya. Yeah. Ulit. Hmm? Why? Yeah. Masa. Why? Ulit. Rehan. Mama. Ay, wala na kuya. Ano na lang, salad. Tagtenda? Salad magnum cookies. Para sa ano yung Ilan pa? Wala. Sa kumpiso na po nito, mangga. Oh. He's about to running now. He's about to running now. Running now. Running now. Saan na tayo? Malapit na. Lapit na. Saan tayo? Masa. Why? Anong why? Ma. Masa. Pa. Ya. Ya. Masaya. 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 Yan. Da. Da. Bilisan mo kasi magbasa. Oh. Da. Da. Oh, ano ba ito dyan?
Wa. Yan. Dalawa. Yan, dalawa. Oh. Ka. La. Mm. La, la, li. Oh. Li. Kali. Li. Wa. Wa. Kaliwa. Kaliwa. Ito. Sa. Sama. Sasama. Okay. Ito. Ta. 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 Dali. Ba. Ta. Okay. Kai. Oh. Koi. Hmm? Ko. Ta. Ta. Ba. Ba. Wai. Oh. Kai. Ano ba sa dito? Kai. Four. Ano? Ang gulo-gulo na. Ano ba sa? Taba. Ko. Ko. Tabako. Tabako. Ito. Ah, ito pa. Ko. Ku. Dali. Bilis. Ba. Ba. Be. Le. Bi. Mo. Oh. Ku. Ku. Ta. Le. Ne. Bilisan na kasi. Ku. Ku. Bo. Bo. Kubo. Ku. Bu. Bu. Ku. Bo. Kubo. Oh. Dito. Bu. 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 Ku. Ko. Buko. Oh, yan na lang. Basahin mo na. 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 Ano na akin na? Ano dito ba? Wa. Wa. Kaldereta lang ito. Na. La. La. Pa. Saka. A. La. Ma. Ulit. Mataus na yan. Ito, lapit. Dali. Ito na lang. Kapain mo. Na. Na. Why? Why? Ano? Why? Na. Na. Wa. Wa. La. Wa. Nawawala. Wa. Na. Wa. Wa. La. Ayan. Ito na. Dali. Dalawa na lang. Ay. Ah. Ka. Da. Hindi. Ito muna. Pa. Ba. A. La. Oh, may M sa dulo. La. Anong tunog ng M? Ma. Mm. Mm. Pa. A. Mam. Lam. Ram. A. Ma. Ayusin kasi ang pronunciation mo. Oh. Ha. A. Wan. Lam. Nam. Paalam. Ito na. Lab. Ma. Ma. Dali. Mama. Bye. Ano to? Ano nasa dyan? Ito wa. Ito, wa. Ito.
Ya. Ay, wait lang. Mali, mali, mali. Y. Mm. Mali, mali. Mali talaga. O, ulit. Ma. Mali, mali. Ulit. Y. Anong why? Wa? Wa. Ano ba sa dito? Ya, ye, yi, yo, yu. Ya. Oh, Ya. ito. Ya. Yun. What's that? Ano pa? No! Oh, bukas ulit ha. Ay, mamaya ulit yan. Okay. Hindi na. Mahalo ko na pa sinet dyan. Ako watch TV. Ay, ma. Siyaso. Aking roll pan. Oh my God! Ako play. Tama, mamaya school, dabong na. Mamaya school ba? Mamaya school ba? Mamaya school? Matabon? Mama? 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 Ka a-play? Mama, ka a-play? Kain na ikaw. Kadam, eto pa. Ma, ano sa bog a-play? Hindi pa? Tapos a-play niya yan? Mama? Mm. Mama, a-play? Mm. Ma. Mm. Dito, to the boom. Hindi na boom na bahulog. Ibang gawak, sabi a-play, na boom na maputo na wag sabi a-play. Dal mo. Kano kayo niya na mahulog ka na, pasikal mahulog, di ba? Diba? Diba kadaldal mo pag ganyan? Mahulog ka dyan. Magbasa tayo. Hindi na makaimik yung bibig mo. Ay, hindi Ay. na. Okay, ay. Sorry. Pag mga ganyan, kadaldal-daldal mo. A, B, C, D, E, F, G. H, O, J, K, L, L, M, N, O, sa I, T, U, V, W, X, Y, U, Z. Down. Again, I'm here. Gusto na nandito. Basketball. Today's Thursday? If you're right, then I think you are. I slept 36 hours last night. Ano pa? Hindi? Ano flavor? Pagdan?
Kuya, salad. Ay, ha? Thank you. Pa. Ano ba? Hello? Help, back up. Help, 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 help. Diba daw? What? What? 31? Mamaya na school? 10. 10 na. Ito 1, 2, 10. Diba, ma? Okay na? Mawala school? Orly! Good morning. Pinapa-verify lang ni nanay kung ikaw daw yung nag-chat. Oo, ako yun. Okay, sige. Kasi sabi niya, i-verify mo muna, baka na-hack or ano. Hindi ako yun, nung sa ano ba yun, dapat nga, kausap ko si Mysterious. Sabi Mysterious, paano daw siya eh. Sabi niya, try mo sa kay Inay, ate, please lang, sabi ka kay Inay. Sabi ko, ako, nahiya ako, akong ganon. Nahiya ako, nahiya ako, akong ganon. Baka sabi, ayoko naman ako mag-umpisa ang trolling. Sige na, trolling, magsabi ka na kay Inay. Ako pala, sa second emotion ako, sabi niya ganon. Sabi ko, nahiya ako. Ewan ko baka ako, na-try ko lang, baka sakali. Hindi ko alam kung siya yun, pero nag-hard siya. Ayun nga, ano siya sa akin, nag-message. Sabi niya, i-verify ko daw muna bago ko i-send. Sige. Ang pawis mo Alam ah. mo naman, Busy? Ang pawis mo. Busy? akala niya, di ako yun. Siya nga yung ano eh. Kala ko nga, hindi siya yun. Kasi doon kami yung account niya na yun, doon kami nag-uusap palagi. Dati. Kaya sabi ko, siguro yun, Daisy Camarga. Opo, pina-verify lang niya kung ikaw daw talaga yung nag-chat. Sabi niya, i-video ko muna kasi mamaya na. Sige po. Thank you. Sige na yan. Sige. Bye-bye. Bye. Tagal mo kasi magbasa. Wow, wow.
Siyempre, tayo walang service. Wala tayong driver. Mga
Minutes na lang tayo magkasigakit eh.
Ano ko pala may kukulo. Oh! Sumakakaya. Ligo na, ligo na. Diyan, tara na. Ito na, play tayo dito. Tara. Tay, no! It's coming! Shh, talaga na. Off mo na yan. Ito na. Baka dali, tayo malilis na. Kita. Kuya? Kuya? Hmm? Kuya, ma? Kuya, nasa school si Kuya. Tara na. Bilis. Ano na? Bilisan mo. Saka ba yung pinto? Ako? Good morning. Forget about the money, money.
Hindi na pagkakala mo. Hindi. Hindi. Pabili po. Ano po? Ice candy po. Ano po? At magkano po? 10? Thank you. Ano po? Ice. Ilan?
lipan, 3 lipan, 4 lipan, lipan 6 lipan, 7 lipan, 8 lipan, 9 lipan, 20 lipan, 80, 90, 91,